Good day mga amigo, mga idol. Shout out no sa FS family no. Sa FS Grab Car Cebu, Fast and Serious. So today is mukbang tayo ng nangka. See? Para mga idol nangka yung yeah. Kakain tayo ng nangka jackfruits. Alright, kakain na tayo. Galing to sa tanim ng papa ko. Sarap. Doon sa taniman sa papal ng asawa ko, alam mo siya mga tanim, mga niyog, ito mga nangka na saka mga mangga, dami siya doon. Kami prabuyag ang tamis. Ano yung suoy niya mga aldo. Grabe ang laki. Kunti na. Busog na ako. Kasi masarap lagi. Kasi mga idol, kasi parang may tubig yung laman niya. Kaya matamis. Papa nagkaundain.
Lagi ka ba? Kaya papa ko, ang asawa ko pumunta kahapon ng taniman. Pag uwi niya kaganina, dala niya to. Sarap. Dapat hindi pa napper pa. Hindi ko na ma-over itong mga idol. Labi, ang sarap oh. Tingnan yung mga idol. Beb. Paglipan, labang pa. Sarap mga idol no. Alright mga idol, labi ang sarap. Shout out sa inyong lahat mga idol sa please subscribe my YouTube channel no, Birax Vlog, para update kayo sa mga bago kong mga upload na video. Right? Salamat. Bye bye.